Ha? Unsay iro? Mahadlok intaw ko ng iro day ay. Day ayaw day. Bugawa imong iro day, bugawan day. Hello guys, welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Salamat kay sa tangad ha. Pupunta. Puhon. Maangkon na tika. Kanila ka ay Kuya mo. Gibastid man ko niya noon. Di magsilbi ni. Wala na sa mong pamilya nga ingon ana lang kasi yun bastiron mi. Mga gwapo namang tao. Saksi akong magpapaana, sila mismo ang niingon. Nga gwapo kong tao. Unya, dili ko niya sugton. Kakuyaw ko niya, God. Digi magsilbi ni. Kinahalan nga maangkod gina ko siya. Kinahalan nga madala gina ko. Pag-uli ang ihang matamis. Nga oo. Pantay ka lang. Balikon ti ka. Unsa kay angay na kong buhato, no? Pero, wa mo ko'y kwarta. Magdala unta kong cake ba? Or unsa ba something nga ka ng chocolate? Pero, baliwala ra na. Daugon ra ni sa diskarte. Kahagi rin bayhan, hagi doy. Lawas malandaan yo. Mura na ko gigayuma. Maangkon rati ka. Pastilan. Karon lang ka. Hoy, miga! Huwag nagsalamok! Ha? Nibalik kay Katerino? Unya, nagdala pa kag sundang. O sa may gusto mo, patyon ko ni mo? Ha? Dili ko mo patay. Tungod lang sa gugma. Di ako nagdalag sundang kay tungod gunahon ko na ang inyong iriya. Ha? Uy, unsa ba may gunahon ni mo diri? Nakakita ka ana, nangguna na akong lulo diha. Ha? Wala kay angay gunahon diri. Ayo lagi daw pamugos. Oy, unsa man gid gusto nimo day? Unsa man gid requirements mo day nga para makuha na ko na imong kasing-kasing? Ha? Ha? Unsa man diri karang requirements nimo? Grabe po guy. Ang atong requirements, simple ra kay akong requirements. Ang gusto ra ko sa kalaki, dalaan ko niyag auto. Dalaan ko niyag chocolate. Dalaan ko niyag buki nga buwak. Makaya ka na nimo. Ha? Grabe po requirements mo day oy. Di taw na ako kung ano, hindi taon na makaya yung taon. Ay, hibaw, bigang pobre rin kaming uyamot. Ay, dya, kung di mo na makaya ang akong requirements, pauli, oy. Saan taon ka? Di ba maghikog ka? Hindi ko mo sugton. Maghikog ko sa third bridge. Ikaw ang hinungdan. Pantay ka lang. Eh, kung magpakamatay ka sa third bridge, kailangan ha, nga dili maamong kong pangalan. Mahugyod nga ikay hinungdan. Kinabuang naging ko nimo. Kay dili ko nimo sugton. O nang karon, magpakamatay na lang ko. Makabuang di ko di ay. Pag sure ay. Hala ay, pagpakamatay dito ay. Wagig ko ay, pakini mo. Karon pag ito nagkaila, imo na rin kong pakamatiyan. Sige na good day. Ano yung taon ka na ako, Inday? Ay, mabuang ko taon mo. Siguro na yung taon, Inday. Ay, bisan pagbag ko pa ka diri, Day. Pero mura nagikog. Natralala ni mo, Gyud. Sige na yung taon, ay. Hala, oy. Tiluhod na gid siya. Hoy, ayaw lagi yung taon. Pamugos lagi ba? Kaya wala lagi yung taon kung mahigugma ni mo. Ano sa naman taon ka, oy? Ayaw pagpakabuang maayos akong nawong. Ha? Kay ugdi kagay kamuhawa diya karon. May pag-ipagukod lang ti ka sa amo ang ero. Ha?
Sa iro. Whitey? Mahadlok yung taong ko ng iro, day. Ay! Day, ayaw, day. Pagawa, ibang iro, day. Pagawa, day. Kana, Whitey, kana. Sige, Whitey. Bukda na, Whitey. Ayaw ipamugos. Wala ni mo tubo diya nga kuan kanang sagbot. Ang akong requirements, simple ra. Ang akong requirements para makuha nimo akong kasing-kasing. Shout out. Ayan. Shout out kay Cristita Calago. Shout out kay Inday Gamay. Shout out kay Kipg TV. Shout out kay Nightmare 20. Shout out kay Don Joel Channel. Shout out kay Mami Christy V. Ayan. Shout out kay Sir RR Casipol. Shout out kay Idol Kinit Lumabi. Shout out kay Boss AGE Vlogger. Shout out kay Bro Jan Alcuntin. Shout out kay Albert Palwa. Shout out kay The Provinciano Paniryo GD. Shout out kay Sir Yayo Ricky Vlog, yung magaling mag-zomba. Shout out kay Bibslin Bahas. Ayan. Shout out kay Ma'am Girlin TV. Shout out kay Inday Isang Vlog. Shout out kay Felisa o Mandam, si Idol GCTV yan. Ayan guys, hindi talaga ako magsasawang mag-shout out sa inyo kapag nandiyan talaga kayo sa comment section ko. Maraming salamat po sa pagpapanood. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking maliit na channel. Ayan, sana po wag po kayong magsasawang magsuporta sa akin. And kung bago ka lang po sa channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at hit rin po ang bell all icon para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat. I love you all.